Hello guys, good morning. So, medyo maingay yung ceiling fan. Ayun, kakatapos ko lang maglinis ito sa kusina. And nagluto ako ng hindi ko niluto, ininit ko lang pala. Ayan nasunog ko pa siya. Ayan, okay na ba? Medyo yung kanina parang para siyang nagpo-post. Anyway, ayun nga, nagluto ako. Ay nag-ininit ko yung aming sobra kahapon. Kay Hagrid doon na yung tatlo. Kasi nag-uminom siya ng Milo. So, medyo marami akong gagawin ngayon, pero inuunti-unti ko lang. Medyo, wala kasi kaming delivery ngayon. Supposedly, meron kaming delivery, pero medyo masakit yung ulo ng kapatid ni Papa. Kaya, bukas na lang or maybe Monday na lang. So, naglilinis ako ngayon and magre-relax muna ako kasi ang tawag dito, lilinisin ko pa yung labas, tapos yung garden ko, kailangan ko pang trabahuin yun. So, uupo muna tayo dito. Very good. Pero naka-apron pa rin ako kasi hindi pa ako tapos. Tapos may hawak pa akong aking damit pang punas sa aking pawis. Ayan. Marami ko pang gagawin doon sa computer. Marami pa akong gagawing ililista ng mga items. Hello guys, ayan, good afternoon. Magluluto na ako ng aming lunch. Mag-ano sana ako ay magpipinakbet. Magpipinakbet sana ako ngayon kaso parang napapagod ako. Magsasaing muna ako ha. Sabi ko magpiprito na lang ako ng isda. Favorite ko itong piniritong isda. Naminis ko magpiniritong isda sa problema lang walang kamatis. Ayan. Si Papa yung pinapunta ko sa palengke kasi parang wala na ako maalis. So, kaya dahil si Papa yung nakaalis, ako yung nakapaglinis na ako. Medyo marami pa akong gagawin mamaya, pero unti-untiin ko lang kung ano lang yung matapos ngayong araw. Ayan. So, tomorrow is Sunday. Today pala is Saturday, malamang kasi Sunday bukas. Saturday ngayon, at saka bukas is magpapahinga tayo kasi kailangan natin magpahinga, diba? Kailangan natin magpahinga. Medyo matagal na ako hindi nakakapag-vlog kasi nga medyo busy tayo ng konti. Tapos pala i-off ko nga muna ito, ingay. Tapos pala diba, sinabi ko sa inyo, mayroong nag-sponsor dun sa mga pagkain na ibibigay natin. Actually, naka-picture si Papa. Huwag kayo ma-expect na ako yung mag-picture kasi nahihiya ako. Mahihain talaga ako sa totoong buhay. Kukuha muna ako ng rice. Siya yung pinag-picture ko. Tapos, pinicturean niya kasi ang hiningi lang naman na is, at least may proof lang na alam mo yun. Kung may pakita ko naman na na binigay talaga natin yung mga pagkain. So sobrang saya nila. Actually marami pang nabigyan. Sobrang salamat sa nagbigay. And alam mo yun, sa kabila ng apektado din sila sa COVID, talagang naisipan niya pa talagang magbigay para sa mga nangangailangan talaga. Actually, maraming nabigyan, so hindi ko talaga tinitake yung credit na ito dahil hindi naman, ito, maraming salamat sa pagbibigay. Alam mo yon. So, nabigyan natin yung security guard namin dito sa subdivision. Ayan, kasi, dalawa sila dito. Tapos, may mga iba din na may mga deserving talaga na nabigyan, na natutuwa ako talaga. Pero syempre, hindi ko na mapicturan kasi ako yung nagbigay. Basta ako yung nag-ibigay. Hindi ma-expect na kayo na hindi ko talaga mapipicturan yun. Si Papa lang kasi makapal yung mukha nun, hindi nahihiya. So, magkaiba talaga kami ni Papa. So, itong video na ito, isasabay ko ito sa video nung gumawa kami ng longganisa at saka lumpia. So, isasali ko ito.
magsusaing muna ako, ha? Wait lang. So, ayun. So, sana yung iba na, alam mo yung gusto natin tumulong, hindi naman talaga kailangang, marami tayong pera, saka tayo tumulong. Kasi, kung konti lang, kung meron kang konti, na tumutulong ka na sa iba, mas lalo na kung marami kang may tutulong pagdating ng panahon. Pero kung ganitong konti lang yung kinikita natin, pero kahit konti, hindi tayo nakakapag-share sa iba, mas lalo na hindi ka makakapagbigay kung marami ka ng pera, 'di ba? O marami ka ng sa buhay. So, ganun lang. So, sobrang salamat po. Ayaw man niya magpakilala, pero lagi niyo siya makikita sa comment section kasi nagko-comment siya. And ayun, ginawa niya lang kaming gabay para maipamahagi yung mga pagkain dun talaga sa mga nangangailangan talaga. At marami akong kakilalang ganon. So, sobrang salamat. God bless you, and sana mas marami pang blessings na dumating sa inyo. And hindi ko man may post ito sa aking Facebook, sa aking Facebook page. Feeling ko there's no need na i-post yun sa social media, no? Pero kasi ayokong isipin ng mga tao na nagbigay lang kami para mai-post ko sa social media. Kaya ayoko na ganun yung isipin nila sa amin. So, hindi ko maipopost, pero dito sa YouTube, dahil nag-sponsored siya. So, kasi syempre sa YouTube naman talaga ako so pinakita ko sa yung video. Ipapakita ko rin yung mga pictures na nakuha ni Papa nung sa mga nabigyan niya, okay? So, dito nyo lang makikita yun sa YouTube, hindi sa Facebook, okay? So, sa mga sa mga subscriber ko, makikita nyo, ayan. So, makikita nyo sa ending nitong video, okay? So, salamat sa panonood. Dito na lang ako. Actually, medyo maikli lang yung video na ginagawa ko ngayon kasi, just to ayoko ng medyo mahabang video ngayon kasi, nag-iiba na yung point of view ko sa buhay, nag-iiba na yung mga plano ko, nag-iiba na yung ko sa'yo. Meron mga reasons bakit medyo maikli na yung mga videos ko ngayon. Kasi, basta yun. Pero, mga lang naman, kung ano lang yung kaya ko i-vlog, yun lang yung ipopost ko. Hindi ko na pinipilit na mauta ng medyo mahaba. Kasi kung ano yung kaya kong i-upload ko para sa inyo. Dahil alam ko, meron naghihintay talaga sa mga vlogs ko. Mayroon naghihintay na, alam mo yung gusto nilang ma-inspire, gusto nilang makita ng yung ginagawa natin. So, ginagawan ko ng paraan talaga kahit sobrang busy natin, di ba? So, ito yung aking hugas-bigas. Yan yung ko sa aking kamatis. Kasi yung kamatis kailangan ng maraming sustansya. So, talagang minamahal ko yung aking kamatis. Siya talaga lagi yung nilalagyan ko ng ganyan. Mamaya lalagyan ko na naman siya. So, ayun. So, salamat sa panonood. Ang dami ko na sinabi dahil magluluto na ako ng ulam kasi maya-maya darating na rin si Papa at nagugutom na rin yung anak ko. Okay? So, see you in my next video, guys. Salamat sa panonood and God bless you all.